Kuwaring kayo ang lagas ng surat ba? Ano yung kanon? Ano may salad ito? Ha? May salad. Nag-litson day po sila ron. Very good. Kapag kuha na. Laliman ka. Dito silang yun. Ngayon kung maglakaw naman. Ano sa tayo? Ano hagto sa ilang gadit na. Huwag abot ang kantata. Kaya bisa gabihan si kaka. Masak yun ba ito eh? Hagto siya na tamad basta. Ito, itong ilang pino. Lagi. Di, ka-record kay. Ako pag ingat. Di, diyan mo na di. Ako pag ingat. Wait. Isod lamang ko ng kailan kailan may tuwan. Maglak ang gutay. Hindi. Asiyo ko ng taon. Pag-uli. Masak ko. Tama itong. Nagbasak? Adi pa na. Tambakan. Tambakan, nagbasak? Padong injuhan? Ano ba? Gila ba? Tambakan, nagilid. Nagilid. Loko na. Dito na. Loko na dito. Ay, gili naman na. Tagal na ko. Sobrang